Ayan na. Ayan. Kakulan din din. Pwede na? Diba mo kita na? Ay, diyan mo kita na. At ikaw, iihawin kita. Yun guys, ang lulutuin natin ngayon dito, mag-iihaw kami ng tig-isa, sasabawan natin yung iba. Yun yung binigay sa atin. Cowboy tayo ngayon, cowboy. Wala nang arte-arte. Wala naman tayong gamit dito. Buti nga pinahiram tayo ni Laate ng timba. Saka yung itong plato. Bili ako mga ricados dito, pang kilaw kasi akala ko makakahuli kami ng dilis. Ang mangyayari, sasabawan na lang natin siya ng Bicolano style ng parang sinigang, pero ang tawag dito sa amin, kusido. Parang sinabawang isda, hindi siya totally sinigang. Sinabawang isda lang. Ito yung mga ingredients niya. Ito hindi na to kasama kasi pang kilaw sana to. Ito, pwede na to lahat. Ito samahan din natin para tanggal lang isa. Ay, sa pandarang. Ito, Bicolano naman kami. Right. Ito magpapasarap dito. Grabe po. Easy way. Easy way daw. Balik ko na lang. Ayan, lalatag ulit sila. So, tutulong pa rin naman tayo maya-maya. Kakain muna tayo. Gutom na ako eh. And guys, tamang hintay na lang kayo maluto to. Tikman na natin. Sarap. Kulang sa asin. Kulang sa asin. Tikman mo. Ay, tikman natin ni JCC Vlogs. Para sa akin kulang sa asin. Kulang sa asin. Ito na lang natitira natin. Wala nang iba. So guys, kain na tayo. Luto na to. Right, kain na. Paputol to. Right. Aray, kamainit. Yan. Hindi talaga naging kumagal. First time ko dito kumain ng dito ako. Tapos maagan ako nabubudaw side. Subasupoy. Wow! Fight, fight. Go, go, go. Go. Right. Sarap. Ang sarap. Masarap. Sinet. Kahit di mo tanong, masarapan yan. Okay na. Nagdami eh. Okay na. So yun guys, nakakapagod na maghapon ngayon pero solid yung natin. Ay naligo sa dagat.
pauwi na tayo ngayon. Daan pa rin tayo sa dinaanan natin kanina. So yan, thank you so much sa panonood. Alright, abangan nyo sa mga susunod na video. Mga ganitong adventure, buhay probinsya. Subscribe nyo si JCC Vlogs, pati si Paul Daba. Ayan, cameraman ko. So guys, pauwi na sana kami. May nakita kami ditong kakaibang childhood na hinakain natin sa probinsya. Ito, kurumbot, yung tawagin sa amin. Hindi pa nakuha ng ibon. Papakita natin. Anong tawag sa inyo nito, guys? Sa amin, kurumbot. Yan siya. Yan. Mas masarap pa sa ex mo. My precious. Ano, kaya pa for today's video. Malalim to. Enter. At di ako na pag-iron. Hindi na ako lubot ko. Kulugo. Nung nagagawa mo, nakabidyo ka. Mama, dito pre. Gusto ko lang naman mag-vlog eh. Aray. Muna, ito tabi ni Juko. Iyon na dahil ka natakluhan ni guys.